Guys, tuturo ko lang kung paano ang tamang pag-drain ng spaghetti noodles na galing sa nilutong kaldero. So, instead na ibubuhos natin dyan, baka hindi magkasya. So, ang pinaka-technique po, yan. Papasok natin yung strainer dito, saka natin siya ibuhos. So, yan po. Luto mo. Oh. Oh, yan, di ba? Oh. Walang tapon. Okay, next time pag nag-drain kayo ng spaghetti noodles or magluto kayo ng canton, ganyan ang gagawin niya.